pirado ngipin eh. Parang no, sige, tapos kaya kasi nga, siyempre lagi yung pangusap eh. Ang pera, ganito yan. Pera naman. Pera mo ba sa atin? Pera sila pera ng pera. Bata kasi sa atin. Ramadan chai. Hello. Ramadan chai. Sabot-abot mo rin pa, ibabag niya. Parang hindi niya mo katrabaho ba? Business namin mamaya pa kami mag-arap-arap namin gabi. Yan yung gawa namin. Ayan, receptionist namin. Ayan. Ayan, aming best friend. Yan, pare. Isa Christian Pakistan. Ito dalaga namin. Ayan ang bisor namin, bisor. Ito shop namin. Yan. Ganda. Tapos ito yung sterilize namin. Yan yung gamit namin. Yan. Ito lagayan ng towel. Ito walang laman na rep. Yan, walang laman niya. Aloe vera. Yan. Toilet namin walang tumae. Walang tao. Ito massage room namin. Yan, massage room namin yan. Facial room. Oh, yan yung staff ng Style Plant Gen Salon. Oh, ayan oh. Si Jojo Mar, yan yung pinaka-pogi sa kanila. Kumpletong-kumpleto hanggang paa. Ayan naman yung bayaw ko, napakabait. Oh my God! Ayan, nagugupit oh. Ayan, ang ganda po ng uniform niya. Para po siyang estudyante talaga. Ayan po. Ayan naman po yung boss namin. Medyo makulimlim. Ayan po. Ayan yung merlock niya. Tignan niyo po ang pormahan ng aming boss. Makikita niyo po. Ayan. Para din po siyang estudyante. Ayun naman po yung pinakagwapo talaga. Ayan. Ayan po. Ang pinakagwapo sa kanila. Ayan po yung customer. Oh. Ayan naman po yung nag-video. Oh, nasa salamin. Kita. Ayan po. Ayan.
Yan po, mga ilong niyo po nakaharap. Ayan po, busy po talaga sila. Yan po. Hindi na po sila ipupo dahil sa kabisihan nila. Ayan, hindi na sila makaupo dahil busy po sila today. Ako lang po ang walang customer. Ito po yung view ng kanilang mga salon. Yan. Yan, yan. Ito, bago ka po pumasok, may sanitizer dito. Sanitizer, yan. May alcohol pa. From Philippines pa yung alcohol namin. Ano? Yan. Andito naman yung curing ni Batnini. Ayan. Ayan. Ako po, ang ganda po ng curingan. Ayan. Balik po tayo sa kanila at kung sino po talagang pinakamahusay na manggugupit dito. Kung sino talagang pinakamalupit na manggugupit. Si boss ba o ang kanyang mga tauhan? Ito, ako. Kasi po ako, hindi ako naggugupit. Isa po akong mangkukupit. Ayan po. Ayan po mga customer ha, yung mga nagtitiwala sa kanila ng ilang taon na. Bakit kaya? Kasi po, mahuhusay sila. Sige po, next time ulit. Bye-bye.